Okay, pre. So, ayun. Nakapagtono na tayo ng 3.5 turns out ng ating air and fuel mixture sa ating Kawasaki Barako 2. Effective nga ba? One kick, one click. Matry nga. Yun, no? Walang hard starting na problema, no? Tanggal yung problema mo, hard starting na makina, humahagok, sumisinok, hindi mo alam kung kulang sa hangin o nalulunod sa gas. Aggressive yung makina. Okay. Then, try naman natin yung kickstart niya. Effective nga ba, pre? Matry nga. Ayun, no? Okay. Yun, no?